Magandang araw po. Ito na naman ako, Dexter Works at your service. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na makapagbahagi. Gagawin natin ngayon itong Honda XRM110 kasi kumakadyot kapag tumatakbo or nasa biyahe. Sabi ni Busing, tara, ayusin natin to. Sabi ni Busing, ang concern niya dito kasi kumakadyot-kadyot kapag tinatakbo niya itong kanyang motor at saka minsan nawawala yung kanyang puwersa. Yan ang dalawang issue ng motor ni Busing na ating susolusyonan ngayon at aayusin natin. Yung kumakadyot-kadyot at walang puwersa. Yung kumakadyot-kadyot sa Bisaya pa o mukid-kiyod siya pag padaganon daw niya. O usahay daw mawala po daw ang puwersa or mawala og kalit ang iyang kusog sa top speed. O karon mao na ato ang solusyonan or yan ang ating aayusin ngayon. Yung dalawang issue na yan sa kanyang makina. At para maayos natin yan, kailangan nating i-diagnose ito or kailangan malaman natin kung anong nagiging sanhi ng pagkasira ng motor nito, ng kanyang makina. Or ano ang naging sanhi ng kanyang pagkadyot-kadyot ng kanyang makina habang tinatakbo niya ito at saka pagkawala ng kanyang puwersa. At para malaman natin kung paano yan ayusin or paano susolusyonan, kailangan ko munang buksan itong kanyang makina. At ayan, natanggal ko na yung crankcase cover dito. At ngayon tatanggalin ko lang itong kanyang centrifugal at saka itong clutch housing para malaman natin kung anong nangyayari dito sa loob at kung meron ba tayong dapat ditong palitan o pwede pa bang remedyohan. At kung hindi na kayang remedyohan, papalitan na lang natin ng bago. Kasi sabi ni Busing, matagal na raw niya itong problema, itong kanyang motor na kumakadyot-kadyot kapag tinatakbo niya. Sabi ko naman, ayusin natin hanggang sa abot ng aking makakaya, Busing. Hindi naman ako eksperto pero gagawin ko sa abot ng aking makakaya. Maayos lang itong motor ni Busing. At ngayon kailangan ko lang itong baklasin lahat o tanggalin ko lang itong kanyang clutch housing at saka itong kanyang centrifugal para makita natin sa loob kung anong nangyayari. At ngayon titingnan natin dito sa kanyang centrifugal. Ayan, meron ng mga guhit o malalim na yung kanyang tama dito. Kaya pala kumakadyot itong kanyang motor. At ngayon dito titingnan natin itong kanyang clutch lining. At dito sa kanyang clutch lining ay tumigas na pala ito. Kaya palitan natin to ng bago mamaya. At dito sa kanyang clutch shoe, sobrang nipis na ng kanyang lining dito. Yung kanyang clutch lining. Malapit na siyang mapudpud o malapit nang umabot dito sa kanyang bakal. Ayan. Itong kanyang clutch lining, napakanipis na niya. Mamaya papalitan natin itong kanyang clutch shoe. Kasi yan ang nagiging sanhi kung bakit walang puwersa sa top speed o nawawala yung kanyang puwersa ng kanyang motor. At ngayon lilinisin natin ito mga kaworks. Ayan, nililinis na ni Donald Atchok. Ayan, tapos nang nalinis ni Donald o aka Longlong itong mga piyesa dito. At ngayon ikakabit natin mamaya. At ngayon ito na yung binili ni Busing na clutch shoe. Kakabit natin ito mamaya. Buksan muna natin ito para makita natin yung kanyang clutch shoe. Ito na yung bagong clutch shoe mga kaworks. Mura lang ito mga kaworks, genuine ito. Nasa mga 2,000 plus itong tatlong clutch shoe. At itong tatlong clutch shoe ililipat natin dito sa kanyang housing mamaya. At saka itong centrifugal, itong kanyang pugal, mura lang din ito, nasa mga 2,000 plus. At saka genuine rin ito mga kaworks kasi yan ang gusto ni Busing, genuine lahat yung ikakabit dito sa kanyang motor. At ngayon kailangan natin i-assemble dito yung kanyang clutch cage, yung mga bulitas at saka yung spring. At ito siya, napakakinis niya, walang guhit, walang tama, pantay yung kanyang surface dito. At itong clutch shoe kailangan nating ilagay doon sa kanyang housing. Wala itong mga springs. At ngayon tanggalin ko itong kanyang circle clip dito sa kanyang luma
tatanggalin natin yung kanyang clutch gauge, itong mga bulitas at saka yung clutch gauge housing tatanggalin natin. Lilipat natin dun sa bagong centrifugal na binili ni Busing. Ito siya, ayan, nailagay ko na dito sa bagong centrifugal yung kanyang clutch gauge. I-assemble ko lang muna to mga kaworks. Unang ilalagay natin itong kanyang springs. Tips ko lang sa inyo mga kaworks, kapag nagtatanggal kayo dito ng clutch gauge, unahin ninyo itong kanyang springs at pwede na ninyong isunod yung kanyang bulitas, yung parang stick bearing. Unahin ninyong tanggalin yung kanyang springs para hindi siya tumalsik at mawala. At ngayon okay na, nailagay ko na yung kanyang clutch gauge. Ikut-ikutin natin ito. Tapos ilagay ko itong kanyang circlip. Ayan, nailagay ko na. At kapag nailagay ko na itong kanyang circlip dito, subukan ko itong ikutin. Dapat umiikot siya pa clockwise at dapat pa counterclockwise, hindi siya iikot. Ayan, napakakinis ng bagong centrifugal at pantay yung kanyang surface. At ngayon i-assemble ko na itong kanyang clutch shoe dito sa kanyang clutch housing. Meron itong mga washer at saka spring. Meron din itong tatlong circlip na maliliit. At meron din itong tatlong maliliit na rubber damper. At ngayon natanggal ko na yung lumang clutch shoe. Tatanggalin ko lang itong tatlong rubber damper na maliliit dito. Parang guma na bilog. Tsaka may butas doon sa kanyang gitna. May butas sa gitna. At ngayon itong bagong clutch shoe ilalagay na natin dito sa kanyang housing. At nailagay ko na rin yung kanyang tatlong springs at saka yung kanyang rubber damper na maliliit. I-assemble ko na ito mga kaworks. Lagyan ko na ito ng tatlong circlip na maliliit. At ayan, nailagay ko na itong bagong clutch shoe dito sa kanyang housing. Ready na ito ikabit mamaya. At ngayon magkakabit po tayo ng clutch lining. Itong clutch lining na ginamit ko ay clutch lining ito ng Kawasaki CT100. Genuine po ito sa Kawasaki. At ayan, naikabit ko na yung apat na clutch spring. I-assemble ko na ito. Lagyan ko na ito ng tornilyo. Ilagay ko na dito ng apat na tornilyo. Tapos higpitan ko lang itong apat na tornilyo ng kanyang clutch spring. At ngayon ilalagay na natin to sa kanyang clutch housing. Ayan, meron na yung washer sa gitna. Huwag kalimutan yung washer sa likuran ng clutch bush. Tapos higpitan ko lang muna to mga kaworks, itong apat na tornilyo ng kanyang clutch spring. Ayan, mahigpit na yung apat na tornilyo at ngayon i-assemble na natin ito. Kakabit ko na siya dito sa kanyang shafting. Sa pag-assemble ito, dapat wag muna ilagay yung kanyang clutch shoe para hindi na tayo mahirapan. At saka wag kalimutan yung makapal na washer dyan sa loob. At itong gear na may kulay dito na maliit na gear, dapat magkatapat dyan sa itaas na may kulay puti. At ito yung sinasabi ko na makapal na washer na huwag niyong kalimutan na ilagay. Kasi ang epekto dyan kapag hindi nyo yan na ilagay, apurado yung motor niyo. Pag cambio niyo, takbo ka agad. Mawawala yung kanyang pre-wheel dito ng inyong motor. Or half clutch, mawawala yung kanyang half clutch kapag hindi nyo na ilagay yung kanyang washer na makapal dyan. Kaya napaka-importante talaga, dapat tandaan ninyo na ibalik talaga yung kanyang washer dyan sa likuran ng kanyang clutch shoe. At ngayon ito yung dalawang washer dito sa kanyang centrifugal. Yan, ilalagay ko na ito mga kaworks. Tapos itong kanyang nut. At pagkatapos higpitan ko na ito mga kaworks. Gamitan natin ng cordless impact. Tapos ilock natin yung kanyang washer, yung kanyang spline washer. At ito yung nut ng kanyang clutch housing at saka meron din itong dalawang washer. Plain washer ito na mayroong nakalagay na out. Dapat yung may tatak na out dito talaga sa ibabaw. At ngayon higpitan ko muna to. Ayan, mahigpit na mga kaworks. I-final ko na itong kanyang apat na tornilyo dito sa kanyang clutch spring. At ngayon ito yung tatlong maliliit na tornilyo dito sa kanyang takip, dito sa kanyang pugal na nakakabit dito sa kanyang clutch shoe, dito sa kanyang oil pump. At ganito lang mag-alcontra mga kaworks, gamitan nyo lang ng flat screw.
At ito yung bearing dito sa kanyang clutch housing. Ito yung nagsisilbing tagatulak dito kapag nagkakambyo kayo sa kanyang clutch spring. At ito merong itong tuldok dito na nakalagay dito sa kanyang cambio. Dapat katapat dito sa kanyang shafting. Dito sa kanyang cambio na may guhit, dapat katapat yung kanyang tuldok dyan at saka yung guhit, magkatapat sila. At nailagay ko na rin yung kanyang crankcase gasket. Lagyan ko lang ito ng langis, itong dulo ng kanyang mga shafting para hindi tayo mahirapan sa pagpasok ng kanyang crankcase cover. At ngayon ilalagay ko na ito, ipapasok ko na itong kanyang crankcase cover dito. Mga kaworks, dahan-dahan lang sa pagtulak. Tapos alalay lang mga kaworks. Ayan, naipasok ko na. Dapat huwag kalimutan yung dowel dyan, yung dalawang dowel sa ilalim. At ngayon ilalagay ko na itong mga tornilyo na dito. Tapos mamaya higpitan ko na ito. Ayan, mahigpit na yung mga tornilyo na dito sa kanyang crankcase cover. Ilalagay ko na itong kanyang kicker dito, itong kanyang kick arm at saka itong kanyang tornilyo dito sa kanyang kicker. Tapos higpitan. Ayan, mahigpit na yung kanyang tornilyo ng kanyang kicker. At ngayon i-change oil na natin ito. Hanginan ko lang muna to para ma-drain yung lahat ng mga dumi. At ibabalik ko na itong kanyang drain plug dito sa ilalim. Tapos higpitan ko na rin ito. Huwag kalimutan na higpitan itong kanyang drain plug kasi napaka-importante yan. Kapag lumuwag yan at nahulog, masisira lahat ng pyesa dito sa ilalim ng kanyang makina. At saka huwag kalimutan na lagyan ng langis. Kasi ang langis ang nagpuprotekta dito sa mga pyesa dito sa loob ng kanyang makina para matagal itong masira itong kanyang motor. At ngayon subukan nating paandarin. Ayan, umanda na yung motor ni Busing. Pasensya na kayo, napakaingay ng compressor dito. Okay na itong motor ni Busing. Sabi niya siya na daw ang bahala mag-road test. At hanggang dito lang muna tayo mga kaworks. Sana po may natutunan kayo kahit na konti. Maraming salamat po sa panonood. See you in the next video. Ride safe sa lahat. Peace. I'm out.